Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ja check natin itong tank o tanky TH390 32 Holes Hub. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Okay, sakto. Meron tayong customer na magpapakabit na tank. O, tangke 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 ng <laughs> hey, no, no. so meron tayong TH390 na model so, sabi nila ito daw yung rival ng Hasens Pro 7 so, sabi nila mas maingay daw to kaysa dun Wee, hindi nga okay checkin natin okay so kahit paano maganda naman yung packaging niya maayos saka secured yung hubs hindi siya kakalog-kalog sa box. So, meron tayong mga skewer. Meron pang kasamang TA adapter o true axle adapters. Ito naman yung rear hub. Meron na siyang kasamang spacer. So, kung maglalagay ka dito ng mas mababang speed, katulad ng 7 speed, 8 speed, yan, pwede. Tapos, ito naman yung front hub. Kahit budget mil siya, yung pagkakagawa naman sa kanya, maayos, maganda. Unang spin ng bearings, andulas. And smooth na smooth. Battery, butter smooth. Ito naman yung skewer. Uh, standard skewer lang. Wala namang special features. Ano lang, wala. Lang. Uh, standard na ano lang, QR lang. Tapos ito, meron na siyang true axle adapter. Yung kay Hasens, wala siyang kasamang true axle eh. Ito, meron na. So, kung naka-true axle ka, salpak mo na lang dito sa hub. Siyempre, check natin yung loob na hub. Unahin natin itong front hub. So, sa palagay ko, hinahatak lang yung end cap nito. Medyo mahirap siya hawakan dahil medyo madulas yung aluminum niya, yung alloy. So, ang gagawin mo lang, kunin mo yung skewer, tanggalin mo itong dulo, pasok mo dito sa loob. Siyempre, huwag mo ilalabas dito sa butas. Pakiramdaman mo yung gilid ng end cap. Tapos, itutulak mo. Tapos, ganun din dito. Okay din yung bearing. Naka-NBK pala. Kaya pala mas smooth. So, malinis naman yung bearing. Kaya makikita natin kung ano yung bearing model niya. So, yung front hub, ang bearing niya ay 6903-2RS. So, dito naman, ganun din. Yung kabila niya, 6903-2RS. Parehas lang. Okay. So, dito naman tayo sa likod. So, sa palagay ko, hinahatak din yung end cap nito. Yun. Yung end cap niya maganda rin. Parang sa torpedo, masikip yung o-ring sa loob. Kaya pag hatakin mo, medyo mahirap siyang hatakin. Ito yung bearing dito sa non-drive side. So, ganun din. NBK din yung bearing niya. Tapos, ang bearing niya dito ay 6902-2RS. So, dito sa harap, 6903-2RS. Pagdating naman dito sa likod, 6902-2RS. Dito naman tayo sa drive side, yung dito sa hub body. Medyo mahirap din hatakin yung end cap. Tulak natin ng skewer. Okay, ha? meron siyang takip. ayan so, guys. mayroon so, meron siyang rubber seal na nakapatong dun sa bearing. So, subukan natin siyang tanggalin. Sundutin lang natin siya. O, oh, yun. Okay. Oh. Yung bearing naman dito sa labas ng hub body, dito, parehas lang dito sa kabila. Uh, 6902-2RS. O, oh, yun o. Sa tingin ko, parehas lang din yung bearing dito sa loob ng hub body. Uh, 6902-2 RS din. Dito naman sa pinaka loob ng hub, ang bearing naman niya, ganun din. 6902-2 RS. So, pare-parehas sila dito sa likod na 6902-2 RS. Ito, meron tayong spacer. Yan, huwag niyong iwawala yung mga ganito guys, yung mga spacer niyan. So, syempre, dito na tayo sa half body. Oh, ah, ito lang yung kakaiba na nakikita ako. First time ko lang makita ng bakal na retainer. Manipis na bakal. Ay, okay. So, hindi siya bakal, guys. Manipis na aluminum siya. O kung hindi, stainless. Hindi siya dumidikit dito sa magnet natin. Eh. So, ganito yung poles niya. Meron siyang extra teeth. Ganito naman yung spring ng poles. So, sakto lang yung tigas nito kasi dito nakatukod sa likod, yung spring. Kapag dito kasi yan nakatukod sa taas, yan, yung banda dito sa gitna ng poles, matigas yan. So, ito guys, ang napansin ko lang, dry siya. Wala siyang kahit anong lubricant. So, lalagyan ko na lang to ng chain lube para at least meron siyang lubrication sa loob. So, body, gawa sa aluminum. Pati yung dito sa loob, yung spacer o yung parang sleeve, gawa yan sa aluminum. Itong axle ng hub, gawa yan sa aluminum. Siyempre, yung pinakakatawan ng hub, gawa yan sa aluminum. So, lahat to gawa sa aluminum. Ito kaya yung ano, skewer. So, yung handle ng skewer, gawa sa aluminum. Pero itong mismong skewer, gawa sa bakal. Ito kaya ano uh, spacer. Check natin tong spacer. Ah, okay. Natama so, ako kanina. Bakal itong spacer. Okay, so bone dry siya guys. So lalagyan ko siya ng chain loop para meron siyang konting lubrication. Oops. So hindi siya katulad ng ibang hubs guys na kapag sinalpak mo yung hub body, pasok agad. Kahit puwersahin mo, ayaw. Kasi nakatukod yung mga poles. Eh, Umaharang. Yung rubber seal niya nandito mismo sa hub body. So hindi mo rin to pwedeng ibalot dito sa pulse para makompress yung poles kasi naka-insert siya dito sa loob. So ganito siya guys. Yung insert na siya sabi ko. Ayan o. Oh. Meron pa loob dyan. Kailangan mo siyang ipasok sa loob. So, hindi mo yan pwedeng ibalot dito sa poles para makompress yung mga poles. Pero madali lang yan. Basta kuha ka lang ng shifter cable. Tapos, ibalot mo lang dito sa mga poles. Medyo tricky lang siya gawin. Tapos, tulak mo. Yun. Tapos, dahan-dahan mo lang iangat yung body para matanggal yung shifter cable. Yun. Siyempre, kailangan din natin ng sound check. So, ganito siya kapag hindi pa siya nakakabit sa rim. Okay, so check naman natin yung timbang ng bawat hub. Ayan, so linigay ko na dito yung spacer, saka yung skewer para total weight talaga yung makukuha natin. So si front hub, ang bigat niya ay 255 grams. Itong rear hub, check din natin, syempre. Um, bigat niya. So, bigat niya ay 360 grams. Subukan naman natin ng sabay. So, bigat nila ay 630 grams. Naglalaro sa 16 to 17. Halos kasing presyo lang niya si Asens. Masasabi ko na agad na mas sulit ito kaysa kay Hasense Pro 7. Bakit? Kasi meron na siyang kasamang true axle adapter agad. Tapos napakagaan lang din niya out of the box sobrang smooth ng bearing. Hindi mo na kailangan i-repack. Okay? So yun guys ang review ko dito sa tanki. So dito ko siya ikakabit sa bike ng customer. So imamagic ko na lang. Snap ni Thanos. Yun know, o, naging sampayan yung bike. <laughs> Hindi, mali, mali, mali. Snap ulit, snap. Yun, at naikabit na ang tanki 390. Okay. Okay, so ito yung hubs niya guys. kapag nakakabit na. Uh, simple lang. Parang hasens lang din. Hindi naman aggressive yung itsura niya. Sa front hub, medyo nakakatawa lang. Kasi meron siyang parang missile na itsura. Eh, well, diba? o, baka imagination ko lang yun. Sobrang init. Okay, so check natin yung tulog niya. So, kanina, tinesting ko na to. At okay naman. Medyo malakas din yung tunog niya. Pero kapag meron ng sasakyan o medyo maingay na yung paligid, hindi na siya gaano naririnig. So, saktuhan lang ang tunog niya. Eh, what you expect, di ba? Eh, budget meal na hub lang siya. Siyempre, isasuggest ng iba dyan, i-edit na lang para lumakas. Para sa akin, guys, okay na yung tunog nito kahit hindi mo na i-edit. So, yun guys, ang review ko dito kay Tanki o Tank TH390, 6 pulse street hub. So, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like. O kung may katanungan nga pa dito sa hub na to, o tungkol sa kahit anong hub, comment down below lang. Okay, so yun lang. Ayos! Hmm, tulog mayabang. O kapadyak, kung na-enjoy mo itong mga video ko, di ba like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pa manood ng ibang video, eto, meron pa tayo. Hindi tayo nauubusan. Ayan, katulad nito, saka ito. O, load oh, ka na. Madami pa tayong mga video na i-upload. Kaya, mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Maraming salamat. See you next time.